Welcome to my channel. Mao Zedong passed away. Enjoy watching. God bless. Hi guys! Mag-steam po ako ng isda ngayon para sa dinner ni Sir. Ito po siya. Ayan, nilinis ko na po ito kanina. Ayan siya. Magpapakulo po muna tayo ng tubig guys. Tapos mamaya, pag kumulo na po yung tubig, ilalagay na po natin siya dyan. I-steam natin siya ng 8 minutes. So guys, habang po nagpapakulo tayo ng tubig, nag-slice po ko ng luya para ilagay po natin siya dito. Ganyan po dito pag nag-steam ng isda. Ilalagyan po dapat siya ng luya. Para mamaya pag kumulo na yung tubig, diretso na po natin siya. Ganyan po siya. Tapos steam na lang. Yan guys, kumukulo na po siya. Kaya ilagay na natin yung isda dyan. Yan. See? Tapos, tatakpan na lang natin. Ayan guys. Kaya nag-steam po ako ng isda lang. Nag-steam lang ako ng isda kasi mayroon ng take out ng chicken wings si Sir. Fried chicken wings. I-reheat ko na lang po siya dito sa air fryer. Mamaya-maya pag natapos na yung isda. Para mas mas crunchy siya. Ayan. So, okay guys, ito na po siya. Dati guys, mayroong nagturo sa akin yung dati kong amo. Para malaman daw kung luto na yung isda, tusukin mo daw ng chopstick, ganyan. Okay. Kapag walang tumikit doon sa chopstick, ibig sabihin, luto na siya. Dahil okay na yung ating isda guys, lalagyan pa natin ito. Para siyang seafood soy sauce. Bigyan natin siya dyan. Tapos ilagay natin yung spring onion. Ganyan talaga siya. Spring onion. Tapos nagpainit po ako ng mga 2 kutsarang mantika. Ilagay po natin siya dyan. Ganyan po siya. Thank you guys sa support and mega love shout out Amari Fernandez, Kylin's TV Vlog, Shanjel Official, Agkohitas Hunter Vlog, Glyn Vlog TV, Jonski TV Vlog, Arla Moto Vlog, Mary Ann Belardo, Cecil Bilbao, Rick TV Officials, Amiga Jean, and Linz Cortez. Thank you!